April 2021. Muna tayo ang Masin Lukusin, Masin City, Southern Living. Nakita pa kami Lukusin. Nakilala ko agad ni Loloy, driver sa Raul Ross. Bus number 1958 Lukusin. Kita kami dun sa Makaili. Natin niya ako kagad si Migo Pugsitaw. Salamat Migo Loloy sa pabati. Kilala niya ako kagad si Migo Pugsitaw. Ngayon hindi kami nakakilala Migo Pugsitaw sa kainan. Pero si Migo Pugsitaw sa taon pala ang Migo Loloy sa kay partner mo si Mascarillas, taga Santa Cruz, Cavite City. Sa may bubuksin sila yung dalaw dyan sa kasama niya sa Ultrabas. Pinsan ko si Ray Samante, scout Samante. Kay Loloy Masin, shout out, bye. Dito yung kamag-anak ko ay sakay sa amin, bye. Kaya inaanap ka kung saan ka. Sa mga LTV mo visit kay Hans Lorenz visit kay Philip Badot, kay Ned Gawas, at sa mga taga-Silversal visit sa mga lahat dyan Marinain dalawang ikot pagkakuan si Lede Nida sa mga available silang all ones sa mga nasa sa biyahe nila sa South Beach. Dahil lang mga kasama sa daan ko. Tayong lahat, mga kaibigan. Tayong lahat, mga kaibigan. Kasi, ligo tayong lahat, ligo kasi. Isa lang aming daan.
bahala tayo mga sir.
si Optik ka. Bakal dan minum musik. Perlu dia makin Nelson Topal. Sedap. Boleh.